Sarap! Mga karo, tayo magluluto ng beef broccoli. What is this? Ginger. Mga kaaro, ang una natin gagawin ay imamarinate natin ang beef sa ating mga pampalasa. Lagyan natin ng mamasita, leoparines, sesame oil, olive oil, magic syrup, salt, cornstarch, itlog, at maglalagay din tayo ng baking soda, pahinga sa freezer ng 10 to 15 minutes. Maghanda ng tubig na may yelo para sa nilutong broccoli. Lagyan natin ito ng asin. Lulutuin ang broccoli ng 40 seconds to 45 seconds. Ilalagay na natin ito sa malamig na tubig upang hindi ma-overcook ang ating broccoli. Naihanda na natin lahat ng ingredients. Magluluto na tayo. Maglalagay tayo ng tubig para mapalambot ang karne. Isang baso. Takpan ko lang muna para lumambot ang ating baka. Maglalagay ako ng isang kutsarang asukal upang mabalance o magkaroon siya ng tamis. Lagyan natin ng konting toyo upang magkaroon ng kulay. Lalagay na natin ang carrots, bell pepper,
Lulutuin natin ang bell pepper at carrots ng mga 3 minuto. After 3 to 4 minutes na maluto ang ating carrots, ilalagay ko na ang broccoli. Hahaluin lang natin ito, then ready to serve na. Patikim natin kay Mrs. Ma, tikman mo tong luto. Of course. Hindi ba ako na kumakainin? Wow! Ang harap! Sobrang sakto yung pagkaluto naman. Vegetable yung broccoli. Ang sarap niyang nguyain. Crunchy. And ang sarap syempre ng lasa. Yung beef, Tignan niyo yung beef. Ang lambot din. Perfect. Thank you pa.